Tingnan niyo yung batang lasinggero, oh. Batang-bata pa nito lasinggero. Siya po si Natnat. Oh, saan ka galing, Nat? Saan ka nagkipag-inuman? Din daw kagikanat. Oh, dala-dala niya yung bote, oh. Di pa na makikubay karo. Oh, oh, ang bata magiinom na ata to. Ano, bili na tayo, Nat? Palit na tagbag, oh. Ladong dai ngari na kay mabuak. Okay, so ayan, good morning po mga Kadong Bisaya. So today, ang gagawin natin, mag-harvest tayo ng, ano ba tawag dyan, ma? Pino. So ito yung pipino, oh. Oh, ayan, nandito kasi tayo sa province. Yun, oh. Ayun, ma, mas malaki na yun, no? Ayan. Biruin yun, lalaki pa naman. Anong kulay ito, ma? Kulay dilaw? Kuan. Yellow green. Up. Yellow green. Oo. So, saan ka susuot, ma? Ayan, maliit pa man yan, ma. Gamay-gamay pa. Ayan. So, ito siya mga Kadong Bisaya, oh. So, aside sa kulay na yan, itong kulay na to, oh. Yung puti-puti daw to, eh. Yan, oh. Ito, puti. Meron tayong kulay green. Ito to naman na, no? Ayan. Ito yung green. So, dalawang klase pala yung pipino. May green. Pero malalaki na rin siya, eh. At saka yung green, ano siya, malalaki. Pero malalaki siya, no? Kasi ano siya, may abono. Oo, kaway ka, Precious, dali. Ay, sis, si Precious. So, ayan, nag-harvest tayo dito sa aming munting ano. Ayun, oh, marami pa. Munting garden. Ayun pa, oh. Yan, oh, malalaki yan, ma. Yun. Sakto lang si mama kay gamay man. Kasya. Ha? Kailangan mo ilaki ka na kuan manlingkungan. Manlingkung. Dagan nang manlingkung. Okay. So ito siya. So itong area na to, ito yung pipino lang. Yan, oh, biruin nyo, yan, oh. Oh, 'di ba? So mga Kadong Bisaya, sabi nga nila pag masipag ka magtanim sa paligid, mas maganda kasi mag-harvest ka na lang, 'di ba? Yan. Ang pipino ay ano yan, masustansya yan at saka gamot din siya para sa mga may cancer, arthritis, yan. Tapos papakita ko sa inyo dong Bisaya, aside sa pipino, itong nasa likod ko, this one, dami niya 'di ba? Aside ito, itong area, yan. Aside sa area na yan, dito naman sa baba, ito naman yung okra. So yung okra, yan simula dito hanggang doon. Doon sa gilid. Yan. 'Di ba? Yan. So simula dito. Tapos ito naman sa gilid, ito naman yung mga sitaw. Yan. Yun yung sitaw, oh. Simula dito hanggang doon naman sa dulo. 'Di ba? Ang layo. Yan. Kaya pag magsipag ka lang dito sa probinsya, may maaani ka. So ayan mga Kadong Bisaya, ang plano ko nito hanggang doon, yan, taniman pa yung mga gilid kalamansi. Yan yung gilid niyan, mga kalamansi yan. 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 So ito yung taniman natin ng okra, mga Kadong Bisaya. Ito sa gilid, ito yung sitaw. Yan. So dyan sa likod, yan yung farm para sa pipino. So punta tayo dito, interview natin si mama.
So, ilang ano to, ilang months bago bumunga siya? Ha? Tingnan niyo yan, nandiyan siya sa loob, oh, parang bata. Ilang buwan ma? Dalawa? Duha. Ito si Kuya Jason, oh. Yan, siya yung ano dito. Uy, huwag kayo sunod ng sunod, Pab. So ito naman mga kadong Bisaya sa gilid, ito naman yung mga kalamansi. Ito yung mga markot. Yan. So kung mapapansin nyo siya, oh. Ito. Yan, oh. Yan. Fresh from the farm. Ito. Yan. Siya, oh. Diba? Ang daming bunga. Ang lalaki pa naman. Yan. Ito mga kadong Bisaya, alam nyo to. Oh. Puso ng saging. Diba? Ayan pa, ano pa lang siya. Kasi sibol lang. Yan, oh. Gaganda ng kalamansi. Diba? Sa Maynila, ang mahal ng kilo niyan. Dito, mura lang ang kilo niyan. I think ang kilo nito 30 pesos lang dito. Yan. Di ba? Oh, welcome po dito sa aking farm. Farm. Ayan. Di ba? So nandito sila sa aking likod. So dito may plano ako nito dito kung paano yung magandang gawin. Ayan, di ba? Ang alam niyo mga kadong Bisaya, ang sarap tingnan ng pag meron kang ah yung pinagpaguran mo may sukli. Pag nakikita mo siya, lalo na dito, di ba? Ito yung mga okra. Yung sa gilid, papaayos ko yun doon, yung dito. Papaayos ko yan dyan. Siyempre, hindi pa ngayon. Di ba? Sarap tingnan. So, mga kadong Bisaya, pag nasa province tayo, magtanim, lalo na't pandemic, ang mahalaga lang naman is meron kang bigas. Yun yung mahalaga dito. Meron kang bigas. Kasi kung mga pang-ulam-ulam lang, eh, meron ka namang mapupulot sa likod lang ng bahay. Diba? So, pupuntahan natin yung hinarvest nila. So, mga kado na yung hinarvest nila namin. O, di ba? Ito yung puti at yun yung green. Yan. Ano yun, may bibinta nyo? Oo. Magkano kilo niyan? Kung kuan ba yung siman ang sa karon? Saan yung binibenta ma? Ngadto sa pinsan ni Baning. Ah, Mayroong baning nagpinsa ko sa nun. Nara din ha sa may kuan. Malapit lang. Ang pagsada. Oh, nandyan? sino nandyan? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Dali, Dali mo. interview lang natin tong bata. Ito yung bata makulit. Sige na, sige na. Ha? Ala? Pangutan, tubaga si. So dito, hindi lamang, meron dito ito, oh. Yan, masarap tong, tawag sa amin kasi ito, gaway. Yan, gaway. Tapos meron tayong mini kangkong. Ayan, oh. Oh, di ba? So lahat nga dito merong, merong juice. Yan, dami, no? Ito, saging. Tsaka dito, kita mo siya, ito santol. Oh, namumulaklak na pala yung santol. Yan. Tapos, ito naman yung mangga.
Dito talaga maraming pag-aanuhan.